Welcome back to my channel! At kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay i-click mo muna ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga mura, masasarap at madaling gawing recipes. Ngayong araw ay gagawa tayo ng isang sweet dessert na pwede nating pagkakitaan. Ito ang version ng Brazo de Mercedes na nakalagay sa cups. Ito ang Brazo cups. Ang mga kailangan natin sa paggawa ng Brazo cups ay 10 egg whites, 2 tablespoons ng lemon juice, 1 cup of sugar, 2 tablespoons ng baking powder, 8 egg yolks, 1 big can of condensed milk, at 1 cup ng powdered sugar. Simulan na natin ang paggawa ng espesyal at masarap na Brazo cups. Ang first step sa paggawa ng Brazo cups ay ang pagse-separate ng egg yolk sa egg whites. Dapat maging maingat sa paghihiwalay ng egg whites at egg yolks dahil konting-konting patak lang ng egg yolks ang mapunta sa egg whites ay hindi na ito magiging fluffy. Dito ay gumamit ako ng 3 bowl. Sa unang bowl ay ilagay ang buong itlog at gamit ang kamay ay dahan-dahang kunin ang egg yolk. Pagtapos na sa pagse-separate ng egg yolks at egg whites, ay iset aside muna ang mga egg whites. Gagawa muna tayo ng custard filling. Kunin ang egg yolks at lagyan ito ng 1 big can ng condensed milk. Sunod ay lagyan ito ng vanilla essence. Optional lamang ang paglagay ng vanilla essence. Pwede din kayong gumamit ng lemon zest o kaya kung anong flavoring ang gusto nyo. Haluin lang ito ng mabuti para mag-combine ang mga ingredients. Kapag na-mix na ito ng mabuti, ay isasalang lang natin ito sa kawali sa mahinang apoy lang. Halu-haluin lamang ito. Huwag titigilan ang paghahalo dito. Dahil kapag tinigilan ang paghahalo dito, ay magbubuo-buo ang ating egg yolk mixture at hindi na ito magiging creamy. Antayin lang itong lumapot at kapag malapot na ito ay patayin na ang apoy. Haluin ulit ito for 5 minutes nang walang apoy. Kung ikaw ay naghahanap ng pagkakakitaan ngayon, subukan mo ito at baka ito na ang iyong hinahanap. Kung interesado ka na gawin itong negosyo ay just keep on watching po. Ilalagay ko sa description box below ang kompletong listahan ng ating mga ingredients. I-set aside muna ang ating custard filling. Gagawin muna natin ang ating meringue. Kunin ang egg whites at gamit ang hand mixer ay i-mix lang ito sa high speed for 20 minutes. I-alternate ang paglalagay ng asukal, lemon juice at baking powder sa ating egg whites. Kailangan natin itong i-mix hanggang sa ito ay maging fluffy at stiff. Kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe sa channel na ito, ay i-click mo muna ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga mura, masasarap at madaling gawing recipes. Magsha-shoutout din tayo sa dulo ng video na ito. Kung gusto mo magpa-shoutout ay mag-iwan ka lang ng comment sa ating comment box below at babasahin natin ito sa susunod na recipe. Ayan, ready na ang ating meringue. Pwede na natin itong ilagay sa ating piping tube or piping bag. Gumamit ng medyo malaking tip para dito. Ihanda ang mga baking cups. Large baking cups ang dapat gamitin dito. Lagyan lang ng meringue ang piping bag or piping tube at isil ito. Kunin ang baking cups at magsimula sa bottom nito. Dahan-dahan lang i-twirl ang meringue. Mag-iwan ng space sa gitna ng baking cups dahil lalaki pa ito at dito rin natin ilalagay ang ating custard filling. Dahan-dahan lang itong i-twirl pataas hanggang sa lumagpas ito ng 1 inch sa ating baking cups. I-preheat na ang oven ng 350 Fahrenheit o sa pinakamahinang apoy lang dahil mamaya ay i-bake natin ito for 12 minutes.
Honey. Wow, it's so yummy, really nice taste, sabi naman ni Loretta Bunag. Sobrang sarap, sabi naman ni Emilita Herrera. Mukhang katakam-takam yan, sabi naman ni Mixed Videos Channel. Yummy, sabi naman ni Rowel Melencion. At kung gusto mong magpa-shoutout ay mag-iwan ka lang ng message sa aking comment box below at babasahin natin ito sa susunod na recipe. At kung nagustuhan mo naman ang ating Brazo Cups, Brazo de Mercedes in a Cup, ay huwag mong kalimutan bigyan ng like ang video na ito. At kung ikaw naman ay hindi pa nakasubscribe sa ating channel, ay huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button, pati na rin ang notification bell, at bigyan mo na rin ng like ang video na ito at i-share mo na rin ito sa mga kaibigan mo. Thank you for watching! Abangan ang susunod na recipe!